PLDT Smart, Globe, DMCI at Concepcion Industrial Corporation. Maraming salamat po para sa inyong malaking tulong na maayos ang ating mga quarantine facilities na ito sa maikling panahon. Inaasahan po natin na magbubukas po ang 3 quarantine facilities ngayong linggo. Hinihikayat namin po ang mga lokal na pamahalaan na mag-identify din ng mga facilities dyan sa inyong lugar na pwede po nating gamitin na community quarantine facility para sa ating mga PUIs at PUM. Lalong-lalo na sa mga kababayan natin na walang espasyo sa kanilang mga tahanan para gumawa ng self-quarantine. Malaking tulong po na magkaroon ng designated community quarantine facility sa inyong lugar upang ang mga PUI or PUM natin ay hindi mahalo sa mga severe cases sa ospital at hindi na po mas magkahawa-hawaan pa. Maari pong makipag-ugnayan kayo sa aming kagawaran para kayo ay mabigyan ng gabay at matulungan sa pagko-convert ng mga public facilities to quarantine facilities. Kayo po ay aming babalitaan tungkol sa iba pang mga community quarantine facilities na ginagawa at bubuksan sa mga susunod na araw. Nitong mga nakaarang araw, na ramdam po ng kagawaran ang pangamba ng ating mga healthcare workers dahil sa kakulangan ng mga PPEs. Di lamang po tayo ang nakakaranas ng kakulangan nito, ngunit pati po ang ibang bansa. Alam naman po nating lahat, meron pong global shortage for PPEs. Ang PPE po, para sa kaalaman na mas nakakarami, ay hindi lang basta-basta coverall na pwedeng gawin ng kahit na sino. Ito po ay yari sa partikular na medical grade na material at may sinusunod na standards. Kaya naman nakikipagtulungan po ang ating kagawaran sa Department of Trade and Industry, sa Philippine General Hospital at sa Confederation of Wearable Exporters of the Philippines or CONWEP, isang samahan ng mga pribadong kumpanya na nasa linya ng pag-e-export ng mga kasuotan para sa mga kilalang brands upang simulan ang local production ng PPE sa ating bansa. Ayon po kay Secretary Duque, ito po ay paghahanda sa lahat ng posibleng senaryo sa COVID-19. Ayon po sa kanya, sa gitna ng pandaigdigang kakulangan sa PPE, ang IATF sa pamamagitan ng DTI at ng DOH at sa pakikipagtulungan sa PGH at CONWEP ay inatasan ng ating local garment and textile industry na simulan na ang malawakang paggawa ng PPEs para sa ating mga healthcare workers upang mas masiguro na agaran nating matutugunan ang pangangailangan sa ating bansa. Bagamat mahirap po sa kasalukuyan ang makakuha ng medical grade na material para sa paggawa ng PPE sa ating bansa, meron na po tayong supplier ang CONWEP na mag-i-import nito kabilang ang face, hoodie parts at garters na may fabric import certificates mula sa isang international accreditation firm. Ibig pong sabihin, itong mga material na kanilang i-import ay pumasa na sa international standards. Sisimulan po ang pag-import sa April 9 at magsisimula po agad ang produksyon matapos ang Semana Santa. Napakagandang palita po nito para sa ating lahat at nagtutulong-tulungan tayo kahit mula sa iba't ibang sektor. Ito ay patunay na kaya natin mga Pilipino na isantabi ang ating pagkakaiba at magkaisa para sa iisang layunin, ang sugpuin ang tunay nating kalaban, ang COVID-19. Para naman po sa ating mga frontline public health workers, isang magandang balita po para sa kanila. Inaprubahan na po ngayong araw ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Administrative Order No. 28 na naglalayong bigyan ng COVID-19 Special Risk Allowance ang frontline public health workers na exposed sa health risk at physical hardships sa pagtugon sa COVID-19 cases. Katumbas sa hanggang 25% ng kanilang isang buwang sahod ang ibibigay sa kanila. Ayon sa nasabing administrative order, tatanggap ang mga health workers ng special risk allowance anuman ang status ng kanilang employment. Regular, contractual, casual, part-time, contract of service, or job order. Maging ang mga barangay health workers na naka-assign sa mga ospital o anumang health facilities. Para sa ating case updates ngayong April 6, 2020, ang bilang ng mga COVID-19 sa bansa ngayong Lunes, as of 4 p.m., meron na po tayong 414 na naitalang bagong kaso ng COVID-19 positive patients. Ang total po ng COVID-19 positive cases natin sa bansa ay 3,660.
9 na pasyente po ang naitalang recovery sa araw na ito. Ang total recovered patients po natin ay nasa 73 na. Subalit 11 naman po sa ating mga kababayan ang naitalang pumanaw dahil sa COVID-19. Ang total number of deaths ay 163. Sa ngalan po ng DOH, kami po ay nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan na naulila dahil sa COVID-19. Para po sa mga nakakaramdam ng simptomas o may iba pang katanungan tungkol sa COVID-19, pwede po kayong tumawag sa hotline ng Philippine General Hospital para makipag-usap sa ating healthcare professionals. Tumawag lamang po kayo sa kanilang 24/7 hotlines na 155-200. Ulitin ko po, 155-200. Ulitin po natin ito at tandaan, ito po ang telemedicine hotline ng PGH. Maaari din po ninyong hanapin ang Ask Force Facebook page na pinangangasiwaan naman ng ating Lung Center of the Philippines. Babalik po kami makalipas ang ilang minuto para sagutin ang mga katanungan galing sa social media at ating mga media partners. Galing po kay Caroline C. Francisco ng Facebook, regarding dun sa directive that Philippines will cover all COVID patients, kasama ba doon ang hindi po members ng PhilHealth? So ito pong tanong na ito, Caroline, oo, covered po lahat, no? Kahit ang mga hindi nakapagparehistro sa PhilHealth ay bibigyan ng coverage ng PhilHealth sa ngayong may krisis tayo. Alinsunod sa implementing rules and regulations ng Universal Healthcare Law, lahat po ng mga Pilipino ay included or enrolled po sa National Health Insurance Program. Ayon sa PhilHealth Circular 2020-007, kailangan lamang po na mag-fill up kayo ng PMRF na isasubmit sa ospital para ma-formalize ang inyong pagiging miyembro at makatanggap ng COVID-19 covered benefits. So ulitin ko po, dahil po dun sa ating Universal Healthcare Law, lahat po tayo, mga Pilipino, ay deemed registered sa PhilHealth. Kailangan lang po natin mag-submit ng form sa PhilHealth para marehistro po kayo at maitala ang inyong pamilya o ang inyong mga pangalan. Galing po kay Jello ng Facebook, there's a hospital in Manila charging its patients for PPEs. Is this allowed? The donations are also being held and stored by the hospitals but not given to frontline healthcare workers. Nurses not given hazard pay, and they are using raincoats and makeshift PPEs instead. How can this be addressed? Kung ang mga PPE po ay nagmula sa ating pamahalaan o di kaya ito ay donasyon, bayad na po ang mga ito at hindi na dapat singilin ng opisyal ang pasyente sa paggamit nito. Nabayaran na po ito ng gobyerno o naibigay na po sa kanila ito through our donation. So hindi dapat po sila naniningil. Babayaran lang po ng pasyente ang PPE kung ang ospital mismo ang gumastos dito. Nais din po namin bigyan diin na ang mga PPE ay dapat ipamahagi sa ating mga frontline healthcare workers sa lalong madaling panahon matapos ang pag-iimbentaryo o ang pagtanggap ng mga ito mula sa ating mga deliveries. Sila po ang dapat natin i-prioritize. Kaya po tayo nagbibigay ng kaukulang PPE sa ating mga health facilities ay sa kadahilanan na gusto natin maproteksyonan ng ating frontline healthcare workers. Atin din pong pinapaalalahanan ng mga ospital sa pagbibigay ng angkop na hazard pay, lalong-lalo na ngayon po sa mga oras na ito at sa panahon na ito na meron tayong ganitong kalagayan sa ating bansa. Maaari lang pong bigyan po natin nararapat na incentive ang ating mga healthcare workers at bigyan nyo na maayos na working conditions para naman po sila ay maalagaan at matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Maaari po kayong tumawag sa DOH COVID-19 Emergency Hotlines 02894-COVID, 02894-26843. Yung COVID po ang katumbas ay 26843. Mamaya po ipa-flash natin sa ating screen ito pong mga numero na ito o kaya tumawag sa 1555 upang i-report ang mga ospital at iba pang healthcare facilities na lumalabag sa mga patakarang ito. Galing po kay Sheila Crisostomo from the Philippine Star, what are the initial assessments or impressions of the Chinese experts on the way we deal with COVID-19? What did they do on their first day here? Don't they need to undergo quarantine? Kararating lang lamang po ng 12 Chinese medical experts sa ating bansa kahapon. Sila po ay inaasahang mag-ikot sa ating mga ospital
At sa ating mga quarantine facilities sa mga susunod na araw, mananalagi po sila dito sa ating bansa hanggang April 19. Sila po tinest gamit ng RT-PCR test sa kanilang bansa at nagresulta po ng negatibo bago po sila pumunta rito. Asahan nyo po na maglalabas ang ating kagawaran ng ulat tungkol sa kanilang assessments kapag ito po ay natanggap na namin. Galing kay Joe Vicky ng Philippine Daily Inquirer, can the DOH please discuss the scientific basis behind the IATF's decision whether to lift or extend the ECQ? How can we prevent a second wave of infection? So tinatanong po ni Jovic galing sa Philippine Daily Inquirer kung paano daw po natin bibigyan ng rekomendasyon ng ating IATF kung sakasakaling pa i-extend ba natin itong enhanced community quarantine o tatanggalin na po natin ito. Kagaya po ng nabalita ng mga nakaarang araw, ang mga factors na magiging basihan natin kung ipagpapatuloy o tatapusin natin ang enhanced community quarantine ay ang mga sumusunod. Unang-una, napaka-importante po yung trend po ng mga numero. Ibig sabihin, titignan natin ang pagdami o titignan natin kung sakali, kung mababawasan ang mga kaso sa mga susunod na araw. Pangalawa po, kailangan natin tignan ang kapasidad ng ating healthcare system para labanan ng COVID-19. Kapag sinabi po natin kapasidad ng healthcare system, tinitignan po natin ang laboratory capacity, tinitignan po natin ang kapasidad natin para mag-manage ng ating mga COVID-19, katulad ng ating mga ospital, katulad ng ating mga community quarantine facilities. So ito pong dalawang to ay napaka-importante. Kailangan po na maging basihan at makita natin kung ano po ang nangyayari sa numero, pagdami ba o pagbawas, at kung ang ating healthcare system ay appropriately managed na po ng ating mga kaso for COVID-19. Ibig sabihin, lumalakas at nagiging mas handa ang ating healthcare system para masabi natin kung i-extend pa natin o di kaya ay tatapusin na natin ang enhanced community quarantine. Maliban dun po, ang ibang sektor naman ay tumitingin din sa mga basis katulad ng social factors, economic factors, and of course, security factors. Kailangan po itong lahat ng ito ay mapag-aralang mabuti, mabalanse, para po ang ating magiging rekomendasyon sa ating IATF ay magiging angkop. Titignan po ng kagawaran ang bilis ng pagdami ng bagong kaso, lalo na't nagpapatuloy ang ating pagpapaigting ng testing capacity. Inaaral din natin kung ano ang kapasidad ng mga facilities natin at laboratorio. Kung mas mabagal ang pagdami ng kaso at kung maging mas handa ang ating healthcare system, magandang senyalis po ito para masabi natin kung tatapusin natin ang enhanced community quarantine. Ngunit upang hindi magkaroon ng second wave o yung sinasabi nilang surge pagkatapos ng paglilift ng enhanced community quarantine na naging eksperyensya ng ibang bansa, dapat ipatuloy lang po natin ang pagsunod sa ating mga ginagawang stringent measures katulad ng physical distancing, cough etiquette, palagi ang pag-ugas ng kamay at ang avoidance or ang hindi pagpayag sa mga mass gatherings. Pangalawang question ni Joe Vicky, to help restart the economy, will the DOH allow the mass use of rapid test kits that measures a person's IgG? Will the DOH revise its guidelines that prohibit mass use of the rapid test kit? Tinatanong po ni Joe Vicky, para daw po matulungan ng ating ekonomiya kung gagamitin na daw po natin itong mga rapid test kits natin na nandito sa ating market ngayon, dito sa Pilipinas. Ito pong mga rapid test kits na ito po yung sinasabi natin na nakakapag-detect ng mga antibodies sa ating katawan. Hindi po siya nagsasabi kung kayo ay may virus ng COVID-19. Ang sinasabi po nito ay kung meron kayong antibody o mga panlaban sa sakit sa inyong katawan dito po sa COVID-19. Linawin lang po natin uli, ang ibig pong sabihin ng ating mass testing ay pagtetest ng mga individual na at risk na magkaroon ng COVID-19, kagaya ng mga close contacts ng isang pasyente na positibo o di kaya ang ating mga healthcare workers na nag-alaga ng mga COVID-19 patients. Naging mass po ito o pangmaramihan dahil sinama na natin ngayon sa testing ang mga merong mild symptoms at pati na ring walang simptomas, ngunit kasali sila sa high-risk population natin sa pagkakaroon ng COVID-19. Ang PCR tests pa rin ang ating basihan para makapag-diagnose at makapagtala ng recovery dahil dito sa COVID-19. Hindi po recommended na gamitin ang rapid test kit upang maging basihan.
na ating mga sumusunod na gagawing hakbang laban sa COVID-19. Pinapaalala din po namin na ang PCR test man yan o rapid test, kailangang health professional pa rin ang gumagawa at mag-i-interpret ng mga resulta at sa mga health facilities din po lamang ito pwedeng isagawa. Galing po kay Lay Alvis ng GMA, bakit kaunti pa lang ang gumagaling sa mahigit 3,000 confirmed cases at mas madami ang namamatay? Kasama ba sa bilang ng recovery yung mga wala sa ospital? Ano po ang update sa curve natin? Bumababa na po ba ito? Katulad po ng sinabi namin kahapon, meron pong iba't ibang factors kung bakit mas mataas ang bilang ng mga namamatay kumpara sa mga gumagaling sa COVID-19. Unang-una, kakasimula pa lang natin mag-conduct ng expanded testing. Kaya nga ang naitala lamang natin na bilang ng mga recoveries ay ang mga positibo sa COVID-19. Ibig sabihin, posible po na may mga mild cases or asymptomatic cases na hindi natin naitatala at higit na mas maraming tao na pala ang gumaling mula sa COVID-19. Ikalawa, matagal po ang proseso ng pag-recover ng isang pasyente na positibo sa COVID-19. Base po sa statistics, tumatagal po ng 2 linggo para sa mga mild cases at aabot naman po sa 3 hanggang 6 na linggo para sa mga may severe or critical cases. Base po sa trend na nakita natin itong nakaraang linggo, hindi pa natin masasabi kung bumababa na ang curve o ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Maaga pa ho para makapagsabi tayo kung ito'y bumababa na o patuloy na tumataas. Kailangan pa ho natin na mas masusing pag-aaral para makapagsabi tayo kung talagang ang mga kaso ay nandun na sa trend na pababa na po o nandun pa rin sa trend na tumataas. Magbibigay po impormasyon ang kaating kagawaran kapag nabuo na po natin ang ating pag-aaral. Salamat po sa mga nagpadala ng kanilang mga katanungan. Ito lang po muna ang masasagot natin ngayong araw. Ang iba pong mga katanungan ay sasagutin namin sa ating susunod na virtual pressers. Patuloy pa rin po ang ating laban para siguraduhin ang kaligtasan at kalusugan ng bawat Pilipino. Manalig po tayo na sa ating pagtutulungan, atin pong malalagpasan ang sitwasyong ito. Nakadepende po ang ating kaligtasan sa ating lahat. Tayo po ang frontliners sa laban na ito. Ang health system po ay ang ating second line of defense na sasalo sa atin pag nagkaroon tayo ng COVID-19. Kaya't inaanyayahan po namin kayong lahat, tayo po ay magtulungan sa pagsugpo ng COVID-19. Kami po sa kagawaran ay nananawagan na ugaliin laging mag-fact check, tumingin tayo sa verified at legitimate sources at siguraduhin tama ang impormasyon bago to i-share. Tandaan po natin, buhay at kaligtasan na nakasalalay sa bawat click or share natin sa social media. Kung kaya't dapat mas maging maingat tayo sa pagpapakalat ng impormasyon. Labanan natin ang chismis at fake news gamit ang makatotohanan at sayantipikong impormasyon. Para po sa karagdagan at tiyak na impormasyon at mga updates, pumunta lamang po sa Facebook page ng DOH o di kaya sa DOH Viber Community at subaybayan po ang ating Beat COVID-19 Virtual Presser tuwing hapon. Gayun din po, maaari niyong hanapin ang Healthy Filipinas sa Facebook para sa iba pang impormasyon. I-search po lamang ang DOH Healthy Filipinas. Nananawagan po kami uli sa inyong lahat, ating tandaan, COVID stops at your doorstep. Home is the front line. Bago po tayo magtapos, binabati naman po natin ngayong araw na to ang mga nakarecover sa COVID-19. Kayo po ang nagbibigay lakas ng loob sa aming lahat sa laban na ito sa COVID-19. Mag-ingat po tayong lahat. Together, we can beat COVID-19. Maraming salamat po. Alright, Isa Mali. Yes, at yan nga yung napakinggan natin na virtual press conference ni Health Undersecretary at Spokesperson Maria Rosario Vergere kaugnay pa rin sa COVID-19. Kanina, kanyang nabanggit yung 3 quarantine facilities na inihanda ng Department of Health at ng iba pang mga kakulang ahensya ng gobyerno. Kabilang dyan yung Rizal Memorial Stadium na mayroong 112 na bed capacity, maging itong PICC na mayroong 250